150 ang kanilang gumamela. Ang hirap naman nito. Ate, anong double mo, ate? Ito guys, oh, mga pang reseller talaga to. Yan. 150. 120 po yan, ma'am. Pag ito, 120. Iba yung mga ganito, be? Same lang. Same lang. Ang Yung gaganda American, tignan. 120. Pag American, 120. Ayun yung malalaki ang... 130 po sa American, ma'am. Dito po sa Big Bag. Ito po yung 120. 120. Kapag malalaki, 130. Ayun sa dulo. May Korean din. Saan naman ang Korean, be? Parang mahihilo yung... 130 po. 130 naman. Sa tricolor po. Ito, 130 guys. Saan ang, tricolor? Ito guys, 130 po. Makiusap lang tayong... Ate, magkano sa inyo to? Lavender nyo? 60 pesos? Sige, bibigyan mo nga akong isa lang. Yan, ito yung uri ng herbs. Pwede rin itong gawing disinfectant. Sa halagang 60 pesos. Dito, ate, magkano sa inyo? Sa Palinopsis po, 650. Aban, ito guys, 150 yung kanilang Dinodendron. Basta orchids. Pero nagmura na to sa halagang 650. Nagmura na rin. Dito ba sa Stargazer yung magkano? 230 po. 230? Pati itong mga malalaki be? Dati ang mahal na to. Talagang bumaba na rin yung presyo nila. Dati nabili ko to 700. Oo. Ngayon sa halagang 230, may Stargazer ka na. Nabubuhay ba to kahit sa mainit na klima? Ito? Kung pwede sa Paranaque to? Itong moms na to sa halagang 180. Makukulay. Ang gandang tignan. Ito. 180. Mga bromeliad nila. Electric. Yan. Presyuan dito guys. Ayan po yung mga bromeliad nila. Yan. 180. Bumaba na rin ang price. Dati tag 250 mo ito mabibili. Itong luna nila guys, sa halagang 160 may mabibili ka na. Ayan. Bromeliad variety rin sila. Iba-iba rin ang kulay. Ito guys, yung kanilang Canna Lily. Ayan, 550. Paano kung maraming bibilhin be? Same lang. Bagsak presyo na raw sila. Dito naman tayo sa baba nila. Yung siling pang sigang. Sirbol to? Oo. Sirbol? 5 pira. Ay, Wabag sigang. para mahal kasi ngayon ng sili. Para ano na lang, diligan na lang, esprehan na lang natin ng pampatuloy ng bunga. Baka labuyo to. Sabi kayo ng totoo. Ang labuyo to, yung dahon niya, May labuyo, miss baba. Labuyo eh. 5 piraso lang mahal, 20-40. O, may ano na, 100. Hindi pa bunga. Tatanong ko lang ate, magkano okra nyo tsaka talong? Nagbayad din. 20 rin. Oh. Ang mayanan nyo? 15, ma'am. 15. Ayan, oo nga eh. Ayan guys, yung kanilang talong, 20 pesos lang yan. Isprehan nyo na lang po ng pampabulaklak para tumuloy. Sa halagang 20 pesos. Hindi na sa dinamita? Ito guys alam mo be, magaling din akong magtanim ng ganyan. Kaso nga lang, pag magtanim pa ako ngayon, gusto ko yung puno na talaga siya para pabungahin ko na lang, di ba? Kasi pamahal na ngayon eh. Oo. Itong portulakan nyo po, 15 pesos. Dito 20, yung lalago ng ano nyo. Goto Cola. Pati po ito, 15 pesos. Firm. 20. Nagtatalo pa sila.
Ayan ang mga presyo nila ate dito. Kayo na isa. Malbarosa, 70 pesos. 70 pesos. Ate, pwede bang tanong? Anong klaseng antorium to? Dwarf? Ah, sa halagang 250 pesos. Oo nga, napansin ko. Ito guys, yung kanilang mga plants dito na ubod ng ganda. Galing lang po itong Baguio. Dito po guys, meron din sila mga tanim na fruit bearings. Magkano ba yung kalamansi nyo? Chico, yan. Ang laki ng puno eh. 100 lang, may bunga na oh. Magkano tong chiko nyo? 500. Ah, 500. Ba't medyo mataas ang price? Basta may bunga na. Ah, pag may bunga na, oo nga, numa oh. May bunga na kasi yung chiko nila eh, kaya may price na. Sa halagang 500. Yan. Isprehan lang to ng pampabunga, pampatuloy ng bunga. Pero lalaki pa siya. Oo mama, pag tinanim mo sa lupa. Ano lang, lalago lang sa... Ay, yayabong lang siya. Yayabong lang siya. Ito po yung ganitong ano bang belto? Yan? Oo. Alamanda? Alamanda. Magkano po pag ganito nakalaki? Nag-isip pa si ate. 150 ang presyuhan. Mahal mo sa taas ang presyo, ha? Eh kasi malaki na po talaga yan. Oh. Circle, may pistol na circle. Ate, magkano lang pa sa inyo? O talaga, 100 lang yung langka, ma. Langka, o, 100. 100 lang guys ang langka nila, oh. Anak mo, Avocado. Ang avocado, ate. Naulan na. Naingan nyo kayo dun sa nakita natin na rambutan, ano? Naubod ang dami, ang bunga. May lansones na po kami. Ito guys, namimili kami ngayon dito ng fruit bearings uli. Kaya nga, hindi naman natin malago. Saway ganun eh, burnout na naman. Wala bang tawad yon? Palibasa walang bunga yun lang nga, kaya 100 lang eh. Oh. Pag may bunga, mahal na. Balik tayo sa Kalimang. Pag nawala ng bunga, balik tayo. Tama na yan. Tawa si ate, oh. Wala pa tayo kasi paglalagyan ng Lord eh. Ah, ito. Halagang 100 pesos sa Guyabano. May mabibili ka na. Mura nga. Mura nga. Tapos ang rambutan dito, 150. Baka naman may tawad pa yan. Hindi malago eh. o, 100 mo to, yan. O ito guys, yung kanilang bayabas. 100, makakabili na rin kayo. Pati itong langka, 100 lang. Magkano sa inyo yung duhat? 200. Nag-iisip pa si ate. Bili na kayo ng talong. Ito 20-20 rin ito, malamang. Talong nila mo. Wala. Namunga na. 20 talaga ang talong. Maganda dito eh. 50, makuha ka? Kasi pag bumibili naman kami eh. Tatlo yung mahaba. Tatlo. Ito. Sa dalawa, tatlo. Oo. Ay, mapay ako isa. Sa rooftop. Ayan. Kasi kakatanim ko pa lang nung isa. Yan. 50 guys. Yan. Ayan guys. Yung enjoy nila. 75 pesos. Ang ganda ng talong nila. 20-20 lang. Ang lalaki. Na, itong santan nyo magkano? Yes.
50. Pati ito, San Francisco? 50 rin. Swak sa budget. Ito guys, ito yung mga tindel nila nanay dito. Ayan, sa may tabing daan lang po sila ng pulong bunga. Ito guys, yung duwat nila dito. Ayan, 200 lang po yan. Dito po sa garden na to, ayan, marami rin sila mga murang mga fruit bearings. Dito kami bumili ng langka na mahaba. Nung nakaraan, di ko na, naipakita ko na rin pala. 100 lang po yun, langka na yun. Magkano daw ma? 500 ang chiko nila guys. Mamumunga na. Ayan. Sana kasi kita ng bunga eh. Sana. Maraming guyam sir eh. Guguyamin nyo siya sa kanya. Spraying ko nga. Ganyan ba yun? Ganyan pala. Ayan. Mahilig lang naman tayo sa prutas. Meron din po kami dyan mangustin. Meron na po, mangustin, meron na po. Ano yung mga malalako ng bunga doon? Ay, ang dahon. Ito po yung ating na bangko. Atis na? Bangkok. Ano yun? Malaki? Magkano po presyo nun? Hindi ako makakadaan. Oh, mali. One eternity later. Yung rose dyan, tago 120 pa rin, ano? Aba, meron ng Monstera Deliciosa. Ay, yung ganun kalalaki, magkano na po yun? Hindi binibenta. Ma, magkano yan, ma? 200. Anong prutas yan? Cherry muya, yung malalaking nga. Cherry muya. Bangkok. Mahilig lang naman tayo 200 lang. Ang mura. Ano yun? Mama! Ilan ang binili mo, mama, ang palaya, ma? Ano? Ilan binili mo ang palaya? Ay, tatlo. 3. Akin yung isa, ha? Wala nang 4 yun. Gulo ka eh. Kuya, ano to? Kalamansi yan ma'am. Yun suha. Ito lemon. May sunga naman tayo doon ni Lorde, ano? Walang dan. Lemon ang wala. Limon? O sige, sige. Magkano yung lemon ang? Wala na bawas. Stress na bilhin. Kuya! Ano na ba? Dalawa rin. 2 lemon. Ayan. Oo nga na. May black na yung mga black na yun. Oo, ang ganda na. Mura pala ka na, kuya, dito, no? Hindi ko sabi ko nung Ayaw ko sabihin mura, baka mahala ni kuya. babalik ko doon. Yan. Kasi aalis na kami. Punta na kami ng Batangas. Mama, punong-puno na yung bahay natin ng ano doon. Magkasya pa kayo. Pag-aagawa na sa ugat. Dagdagan nyo naman. Waro, ganun din. Parang lemon yan. May bunga pa rin. Ayan. Ilang piraso kinuha? 3. Ayan na po. Kuya ba naman? Meron na kaya? Kuya Banong, di ba may Meron. Kuya Banong tayo doon? Ganda ng ano nila. Yung mga plants nila sa kabila. Kaya lang, sahigin ako lang sa sahig. Ito yung dahlia po nila. Ayan. 150 po. Ang laki ng bulaklak. Ayan. Ito yung stargazer nila guys. 230 lang to dito. Ayan. Ayan. Ganda na ito. Ito guys, 180. Ayan. 180. Nagmurang na talaga yung mga bromeliad nila dito. Ayan guys, ang gaganda. 70 pesos. 70 pesos. Ayan, yung mga pinamili ni mother dito. Isang para lang. Saan ang tagi 100 na lang, ma? Yung ano yung
may tawad ka pala dyan. Ayan. Ayan, yung mga pinamili ni Mother uli, kabuuan. Maganda tong ano na to, ang palaya na to. Kasi ako nagpanibagong tanim ako, buto pa eh. At least 50 pesos, di ba? Ayan o, nasa trailing na, papagapangin na lang. Pati itong magkano sa inyo? Ito, oo. 20 pesos lang din. Tawaran much. Hello guys, kamusta po kayong lahat? Siyempre sa araw na ito ay patuloy po tayong magpapasalamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi po nag-subscribe pero nanonood po ng mga video ko. Maraming salamat po sa inyo. Salamat din po sa mga nag-comment, sa mga kaibigan ko sa YT. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Sa araw na ito ay mag-shoutout po tayo sa aking mga kaibigan. Sana po ay pasyalan nyo rin po yung kanilang mga channel. Shoutout po kay Dayday Pinay and Sweden, Girlie Laminiro, Adel Espina, Mami Anin Homemaking, Yesha TV, M. Santillan, Remedios Usman Collection, Ni Vlog, May Sharonas, Shalenis Foliage, Wings Gardening and Life, Arkitekto Hardinero, Papa Mike and Clean Vlog, Selviron Ruhina, Zin My Sharing Center, Zanix, Gija Lifestyle, Relax Life, Gracie Ortega, Lakay TV, Joe Perero, Mother Lilay sa Japan, Mayan Batino, M. Santillan, Marifer Talamar, Simpleng Buhay TV, Diwan Eni, Pupis Vlog, Melodies Mini Garden, Bobby Hank TV, Madiscarding Ilongga, Simpleng Hardin, Argent Talk, Margie Puledo Vlogs, GME, at Richelle Mendoza. Maraming salamat din po sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at sa mga nagko-comment na sina Nibs Espinosa, Nida Yap, Cecilia Risa Cruz Esconde, Vilma San Miguel, Dan Matuliano, Quincy Daily Life, Ermeline Cardasio, Edith Panganiban, Josephine Estrada, Ann Conde, Rita Aguilar, Andy Tumlod, Marilyn Galaan, Sonia Salarda, Jennifer Morales, Mel MGM, Lori Canete, Rowena Digelio, at Lourdes Cabrera. Maraming salamat po sa inyo at sa mga mahilig kong maghalaman at mag-plant hunting. Huwag po sana natin kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waranon, at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga next video ko. Maraming salamat po. Babush!